Hi guys, welcome back to my YouTube channel. Samahan nyo ako guys, magluluto tayo ngayon ng bihon gisado. Ito guys, pang-almusal, pananghalian, merinda, panghapunan. Tara, lutuin natin to. Lagyan na natin itong tubig. Natin siya ng konting asin. Takpan na natin to guys. Chicken balls, ihahalo natin to dun sa bihon. Ngayon guys, hihiwain ko to siya. Ibabad muna natin sa tubig yung bihon. Guys, nakababad na. Babalikan natin yan guys mamaya. Ayan guys, yung mga pangsahog natin sa bihon, naka-ready na. Ito yung gulay guys, nakinili ko yan, nakahiwa na. Mayroon tayong chicken balls. Nag-add pa rin ako konting carrots. Tsaka ito yung inihimay ko nga chicken guys, panghalo natin doon. Mayroon tayong sibuyas, garlic. Mayroon tayong soy. Maglalagay ako ngayon guys ng nor, paminta, tsaka magic sarap. And guys, prituin muna natin tong chicken balls. Maglagay na tayo ng mantika. Okay na to guys, hanguin ko na yung chicken ball. Ayan guys, half cook lang pagluto ko nito ng gulay. Ayan. Okay na to guys. I-set aside na natin. Ayan guys, timpla na natin. Lagyan natin siya ng toyo. Ayan guys, kumulo na yung tubig.
Tinimplahan ko na yan. Ilagay ko na yung bihon guys. Guys, ilalagay ko na yung gulay. Tsaka yung chicken ball ilalagay ko na rin. Halo natin. Ihalo natin guys. Ayan na guys, luto na yung bihon gisado. Ayan guys, tara, tikman na natin. Tikman natin yung luto kong bihon with gisado. Bihon gisado. Ang masarap. And guys, sa tingin pa lang guys, masarap na. Sarap. Malambot. Tama ang lasa timpla. Sarap guys. Guys, ang sarap yung bihon gisado. May pang merinda sa anak ko. Merinda namin. Maraming salamat guys sa panonood sa video. Huwag yung kalimutan mag-like, mag-subscribe sa Arman Vlog. Bye-bye!